Mhelyn's Escapade. Guys, sino ba naman ang hindi matutuwa sa ganitong view? Lalo pag nasa roda kami, makikita nyo talaga kung gaano kaganda. So ngayon, dito kami sa taas and then we're going down later. Ay guys, papasok na tayo sa Red Cave. O, tingin, Barbie. Hi! Welcome po kayo sa Red Canyon! Ano na, bumababa na kayo? Halika na ate. Diyos ko ate, may hagdan pala. Ate, halika na, meron pa another one. May hagdan pa ulit. Yes. Ganito siya. So, picturean mo naman sis. Habang nakaganyan sis si ate. So, kami dito mag-ikot-ikot muna. Ate Pepo. Joy! Iyan ko na lang ito, mag-picture. So, kami ang nauna. Sagana kami sa pictures kasi nauna kami. Okay. Ate, enjoy mo na. Dito lang yun. Hindi ka masayang mayagdan. Nakikita niyo. Tinawag siyang Red Canyon kasi kulay pula. Bababa nga talaga tayo doon? Oo ate. Hindi, baka susunod sila sa atin. Mauna akong bababa, tapos pipicturean ko, tapos ikaw na bababa na, ha? Okay. Paano ba ito? Sundan mo lang. Careful. Yan. Dadaan siya sa mata. Dadaan ate. Paano yung cellphone? Cellphone. Cellphone muna lang. Wait. Ate oh. Oopsie. Paano yun? Pahiga ate. Akin na. Ha? Yung pa, kaya mo na po. Paano mo nakuha sa ito? Pati si Lola nakaakyat. Tasak. Sa taas ko. Kahit na, yung dadaanan natin, dadaanan din nila. Ay, ayun ito, ang ganda. Kasi gusto ko makita yung kurba. Akyat pa tayo, te. Oo, kasi pabalik tayo Kasi dun sa babalik ano. na, di ba, sa taas? Kaya, ibig sabihin kasi na yung ano. Ito na yung huli niya. Ate Pepot. Hi! Hi guys! Welcome back to her channel. Napagod kami. Ano yan eh, oh? Ano
Ay, hindi aakyat. Nandito na kami sa dulo ng Red Canyon. Ate Pepot. Ikot natin sipon. Puro sipon. Kita yung taas. Piling namin nasa Petra na kami. Ayan. Ganda ng rock formation. Sila dun sa... Foundation. Ha? Eh. Tingnan yung nasa taas. Doon kami dadaan mamaya. Doon sa may mga tao doon. Dadaan. Akit sa taas. Yun mo, ang ganda lang. Hindi ka natakit na tayo kasi malayo-layo pa yung lalakarin natin. Ano eh? Parang ang boses ko sa Kaya ang bato, alalayan kita. parang ang O sa mga hindi sumama dyan. O, magsisisi kayo. Hindi kayo sumama. Hindi ko lang sure ate kung nakapunta na sila. Ay, hindi ako makakita. o akin ang kamay mo. Ibulsa mo muna yung cellphone mo. Ay, Mamma Mia. Ayun, sila sa baba. Oh, yes. Si Ate Faye, di makakaya. Ate Faye, ready ka na ba? Ready ka na? Huwag ka tumingin sa baba. Dito ba sila? Dito ba lahat ba aakyat? Oo. Wala naman tayong ibang daan kung di babalik tayo dun sa daanan natin kanina. O yun, mag-ingat ka dyan, matarik yan. Umawa ka dun sa... Huwag ka titingin sa baba. The Adventures of Nene and Ate Maria Pepot. Isa mo! Dadaanan namin Ate, hawa kang maigi ah. Oo, Ate Pepot. Itatago ko yung cellphone ko kasi baka mahulog. Pag may nakahawakan na ako. Ayan, nakikita niyo ba sa likod namin yung spirals? Spiral rock. Ikaw, ikot ka ate para masaya. Oh, grupo! Malayo na ito. Ate, Dede. ang bilis nga. Welcome to King Solomon. Gusto sana umakyat na dito kasi hindi ko kaya. Hindi ako sasama ni ate. Pero bet ko talaga umakyat doon. No? Sa tuktok yung may Hindi ko may kaya prenup. bumaba. Tingnan nyo naman guys. Solomon's Pillars. Tit, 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 tit. Ah. Yun, doon. Sabi mo doon sana ako aakyat. Doon sana ako akyat sa may nag-prenup na yun. Doon, ayan. Ayan, ayan sila. Ayaw ni Ate Pepot. Sorry na lang sila.
matatanda yung kasama. Mga matanda na ba? Ate, gusto ko talaga Ako pipicturean ka tao, makiat ka. Papaano? ano? Susumso. Ayoko sumat. Gusto ko nakikita yung pinakano niya. Ayoko na yung makiat. Ay, tingnan nyo, ang ganda talaga ng rock formation. Ayan. Ayun yung master. Trio. Ayan talaga yung formation na parang mushroom. At dahil dyan, punta na kayo sa bus of the high. Ito na kami. خليك على ظهرك